hindi natin sasapitin yung end of the world. 私が信じているのは世の終わりは私たちは経験しません。 Because that is the promise of God. 神のご約束がそれです。 Sabi ng daddy ko, buhay pa siya noon, baka umaasa ka pang gagandaan daigdig. 私のお父さんが生きていた時、彼は言いました。世はこれからもっと綺麗になるって思っているんじゃないですかと。 Hindi na. いいえ、それは勘違 Hindi い。 na gaganda. 世界はより綺麗になることはありません。 Mabulusok na to. むしろ朽ちてしまいます。 Masama. 邪悪になっていきま Kasi す。 yung kailangan mangyari yun. これは起きなければいけないことなんで Kasi す。 kailangan dumating si Kristo. キリストが来なければならないから。 Hallelujah. Kung hindi mo inaasahan si Kristo, kung hindi mo inaasahan si Kristo, sino inaasahan mo yung Tuesday ang parating? キリストを期待していないとならば、皆さんは誰に期待を置いていますか？もう私たちの世は終わりです。 Hindi na ito mapipigil. 誰もこの時計を止めることができません。 Ang AI hindi na mapipigil. AI はもう止めることできません。 Robotic system of the world hindi na mapipigil. 世が作ったそのロボットの機械、これらすべて Climate change. 地球温暖化も止められません。 Hindi na mapipigil. もう止められない。 Pero mapalad ka. ですが、あなたは幸い Dahil です。 hindi ito dilihim ng Diyos sa'yo. なぜならこれらについて神様はあなたに隠すことをしなかったからです。 Para ikaw ay magulang. あなたが驚くためではないありません。 Dilihim ng Diyos sa'yo para ikaw ay magulang. あなたが驚くために神はこれらの情報を隠したとは書いてありません。 Open your Bible. 1 Peter chapter 1 verses 3 hanggang 9. 第一ペトロの1章3から9、それを読んで祈りたいと思います。 Salamatan natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo dahil sa laki ng habag niya sa atin. Tayo'y binigyan niya ng isang panibagong buhay sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo. Ito ang nagbigay sa atin ng isang buhay na pag-asa. Verse 4, read natin verse 4, na magmamana tayo ng kayamanang di masisira, walang kapintasan, at di kukupas na inanda ng Diyos sa langit para sa inyo. 4節、希望を与え、またあなた方のために天に蓄えられている朽ちず、汚れず、しぼまない財産を受け継ぐものとしてくださいました。 So, ang una natin dapat damdamin ngayon なのでまず私たちが持つべき気持ちは ay isang mapagpasalamat na puso. 感謝の気持ちです。 Amen? アメンですか？ Magpasalamat tayo sa Diyos dahil kinahabagan niya tayo. 主が私たちを憐れんでくださったから感謝しましょう。 Sabi mo sa katabi mo, kasama ka sa kinahabagan. 隣にいましょう。あなたは主によって憐れみがある。 Kasama ka. あなたも主によって憐れんだ For ん we です。 are saved by grace through faith. It's not by your works or it's not by your own good works, but because God's mercy towards you, you were saved. アーメン。私の良い技ではなくて主の憐れみによって信仰を通して私たちは救われたんです。 Amen? Amen. Kasama ka sa maliligtas. あなたも救われる一人ってことです。 Huwag ka mag-alala. だから心配はしないでください。 Pag-aalala ng kagalakan at 心配か isasalamat. ら感謝の気持ちへと変わりましょう。 Ang sabi nito, binigyan tayo ng panibagong buhay. We have received new life because of Christ's resurrection. Dahil sa muling pagkabuhay ni Hesus Kristo, イエス様がもう一度よみがえったからこそ nagkaroon tayo ng bagong pamumuhay. 私たちは新たに生まれたんで At す。 yung bagong pamumuhay na yan, そしてこの新しい生き方は ang naging buhay na pag-asa natin na tayo nga ay magkakaroon ng tunay na buhay sa langit. 本当に天国でも人生を得られるんだなという希望を渡されたんです。 Ano ibig sabihin nito? どういうことですか？ Para malaman mong taga-langit ka. あなたは本当に天国のものだって分かるには Para malaman mong magmamana ka na isang buhay na hindi nasisira, 決して朽ちない人生を私ももらえるって分かるには patunay nun, yung buhay na pag-asa na yun, dahil sa buhay mo rin dito. ここでどう生きたのか、それが私たちの希望になるんです。 Naintindihan nyo? Kung wala kang bagong buhay kay Kristo Jesus, hindi ka magkakaroon ng walang hanggang buhay. キリスト
キリストによって新しい生き方がないのならば、その先の永遠の命もありません。 The proof that you have eternal life is the life change here on earth. なので、私は永遠の命をもらえた。その証拠はどこにありますか？あなたのこの地上での新しい生き方です。 Sino rito ang binago ng Panginoon? 主によって新しい生き方をもらえた方はいますか？または変え始められる。 Hindi mo kailangan perfecto. Nakita mo ba may pagbabago ka? 完璧じゃなくて大丈夫ですよ。でも少しは変わってますか？ Darating yung perfection. 完璧はやってくる。 But it can never happen until the perfect comes. ですが完璧な方が来ない限り完璧にはなりません。 We will be fully perfected when Christ comes. キリストが来たらそこで私たちは完全になるんです。 Pero siyempre, ngayon may nakikita ka ng resulta. ですが自分一人でもちょっとは結果を見えていなければいけません。 Resulta ng pananampalataya mo sa Lord. キリストに対するその信仰が生み出す結果は見えないといけません。 Ang resulta ng pananampalataya mo sa Panginoon 主に対して持ったこの信仰の結果は ay buhay na binago. 変えられた人生のこと Ang nakikita mo yung pagbabago ng Diyos sa iyo. そして主によって変えられている姿を見てる中、 Ito naman nagbibigay ng pag-asa sa iyo na mapunta ka ako sa langit. それが私たちに希望を与えます。あ、私って天国に行くものなんだなって。アーメンですか？ Verse 5. 5節。あなた方は終わりの時に表されるように準備されている救いを受けるために、神の力により信仰によって守られています。 Wow. Sa pamamagitan ng inyong pananampalataya, ano sabi dyan? Iniingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos. 神の力に守られているって書いてあります。 Wow. Bakit aalis ka pa ba sa faith? なんで信仰から外れようなんて思うんですか？ Sino mag-iingat sa iyo? 誰があなたを守るんでしょう？ Oh, dahil sa inyong pananampalataya, iniingatan kayo ng Diyos habang hinihintay nyo ang kaligtasang nakahanda. Ihayag sa katapusan ng panahon. Ngayon yun. 今のことを言っています。この終わりの時っていうのは。 They're already announcing the end of times. もう時の終わりですと、もう世界中がニュースで伝えています。 So, sabi nito, habang hinihintay nyo ang kaligtasang nakahanda, なので、用意されたこの救いを待っている中、 sino mag-iingat sa atin? 誰が守ってくれますか？ Si Lord. 主です。 Kasi habang naghihintay tayo, sabi ng Bible, the sin will abound. 書いてありました。私たちが守られている中、罪は大きくなっていくんです。 While we are waiting for the Lord, tandaan nito, ang kasalanan lalong lalaki. これを覚えていてください。主を待ち望んでいる中、罪はより大きくなる。 Ang tao hindi mabait, masama. 人はより優しくなるんではなくて、より邪悪になるんです。 Lahat yan. 全員です。 Malibang ingatan tayo ng Diyos, papunta rin dyan tayo. 私たちも主によって守られていなければ同じ道です。 Ang sabi ng Bible, di ba, ang tao ay magiging makasarili, 人は自己中心になるって書いてありますよね。 walang galang sa magulang, ご両親に対しての尊敬がなくなる。 gusto ang mga layaw sa mundo, 世 kaysa sa のも Diyos. のが好きになる神様より、 Ang mga tao ay magiging palano, mayamang, 人は高ぶる。 mawawala ang pag-ibig ng marami. そして多くの愛が冷える。 Nakita nyo, kahit anong preach mo, hindi nare-revive. だから言いますよね、どんなに説教してもこの人はリバイバルをしない。 Nakita mo ang tao ngayon pasama kahit nasa church. 人は教会の中でも悪になっています。 Kahit nasa church, may kaaway. Saan ka nakakitang ganyan? 教会の中なのに喧嘩相手がいる。なんででしょう？ Sino mag-iingat sa atin? 誰が私たちを守るんですか？ Ang hinihintay natin, yung katapusan. 世の終わりを待っている中、 Kapatid, bata pa po ako, pinipreach na itong katapusan ng daigdig. 兄弟は私が若い時からこの最後の時代の話はされているんです。 Ngayon may edad na ako. 私は年を取りました。 At nagulat ako, maging ang mundo, sinasabi, segundo na lang. 私は驚きました。世でさえもあと数秒だけで世の終わりと言っています。 Ano nasa isip mo pa? 今でもあなたは何を考えていますか？
Lalo kang lumapit sa Diyos, lalo kang magpakumbaba kasi siya lang ang magbibigay sa iyo. In the time of temptation, どうかより神に近づいて、より神を求めてください。この終わりの時に神だけが私たちを守ってくれるからです。 Amen. hallelujah. Anong temptation, pastor? Anong tukso? Marami, lahat na ng pagpo ng demonyo, i-release na yan para tayo ay mawala sa presence ni God. 誘惑って何ですか？誘惑はもうたくさんあります。そして最後の時代、それ全てが出てくる。神様からの信仰が私たちが離れるために。 Hello? Kaya lalo lumapit. だからより近づきましょう。 Palataya. より神を信じましょう。 Alam niyo ba, isa sa mawawala, no, pipilitin ng demonyo mawala sa atin, yung pagtitiwala natin sa Diyos, paniniwala natin sa Diyos. 知ってますか？悪魔が最後の時代に一番にやることは神に対する私たちの信仰を奪うことです。 Kaya nga lagi sa verse Bible, do not lose your faith. だからいつも説を読んでください。毎回信仰をなくすなって言われています。 Hindi ibig sabihin nun, wala ka sa church, nasa church ka pero wala ka ng believe. 教会に来ないという意味ではありません。教会にいても全く信じなくなる時が来るかもしれないからです。 Mahirap, wala ka na inaasahan sa Diyos. もう神様に何の期待もしてない。でも教会にいる。 Yan ang mahirap. それが危ないんで Ngayon, す。 sino mag-iingat sa atin? Ang Diyos, ang magitan ng ating pananampalataya な sa ので Kanya. 私たちは主に対する信仰によって神が私たちを守ってくださるからで Sabi mo, す。 good news, iingatan ka ng Diyos, huwag ka lang mawala ng faith. 隣に言いましょう。神を守ってくれる信仰だけなくさないで。 Sabi ito, ito'y dapat din kagalak. Amen, na iniingatan tayo ni Lord, mag-Diyos ka. 喜びなさいって書いてあります。まず Amen. 主によって守られた。よかった。 Kahit na maaari magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Amen. Okay, sabihin mo, kapatid, 隣に言いましょう。兄弟よ。 maikli lang naman, ね、しばらくの間だけ、 pero Demo. dadanas ng pagsubok. そのしばらくの間に試練があります。 Ano susubukin? 何を試されるんですか？ Basahin natin sa 7. 7節。あなた方の信仰はその試練によって本物と証明され、火で精錬されながらも朽ちる他ない金よりはるかに尊くて、イエス・キリストが現れる時には称賛と光栄と誉れとをもたらすのです。 Sabi ko ang ginto, para malamang ito'y dalisay, pinararaan sa apoy. Ang inyong pananampalataya ay di hamak na mahalaga o higit na mahalaga kaysa ginto. Na anong gagawin? Kaya sinusubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Ang pagsubok po ay pamamaraan ng Diyos para malaman kung tayo ay tapat sa ating paniniwala sa Diyos. 試練はあなたの信仰は忠実であるか分かるための神様の方法なんです。 Misa sinusubok ang iyong pasensya. あなたの忍耐を神様を試しているかも。 Sinusubok ang iyong pagtitiis. あなたの我慢を神は試されているか Sinusubok も。 ang iyong katapatan. あなたの忠実さが試されているかも。 Sinusubok ang iyong ugali. あなたの態度を試されているかも。 Hello? Amen. Sabi mo, pasubok ka. で、試されてください。 Yung ginto, para malamang totoo, kailangan dumaan sa apoy. 金でさえ本物と分かるように火を通らなければいけないならば、 At yung mga tunay na ginto, hindi natatakot dumaan dyan kasi alam niya lalabas siya ginto pa rin. そして本物の金は火を通ることを恐れません。だって結局そこを出てもその金のままですから。 Kaya tayo, hindi natatakot. 私たちも恐れません。 Subukin. 試されるのに。 Amen? アメですか？ Bakit hindi ka natatakot? Kasi nakita mo na eh, na may binabago ang Diyos sa iyo eh. なんで恐れないんですか？ Totoo yung pananampalataya. あなた自身も見たからなんです。自分の人生は神によって変わった。だから信じれる。 Kasi ang tao dapat masama. 人はより悪くなるはずだったのに、 Eh, ikaw kabuti. あなたはより良くなっていった。 Congratulations, ginto yan. おめでとう。それが金なんです。 Totoo yan. それが本物って意味なんです。 Nasa yung sa uling panahon, dalawa lang. Masama, mabuti lang. 最後の時代2つだけ良いか
か悪い。 Walang gitna. 真ん中はいません。 Tupa o kambing lang. ヤギか羊、それだけです。 Totoo o hindi lang. 本物、それとも偽物。 Nagdadaan tayo sa mga iba't ibang pagsubok だから私たちは様々な試練を通ります。 para mapatunayan ang pananampalataya natin ay totoo. 私たちの信仰が本物だって分かるためです。 Ano naman mangyayari sa atin pag tayo napatunayan totoo? で、本物だって分かったらどうなるんですか？ Sa gayon, kayo papupurihan, dadakilain at pararangalan kailan sa araw na mahayag si Yesu Cristo. イエス・キリストの現れと同時にあなたに称賛と光栄と誉れをもたらします。 Amen? アーメンですか皆さん。 Gusto natin eh. それが私たちの嬉しいところで Walang す。 taong hindi gusto. これをこんなの欲しくないと思う人はいません。 Papatunayan siya totoo. 本物だって知れるのは Hindi palakpak. 拍手ではなくて、 Hindi mo salamat. Nakita na ako tunay. よかった神様、自分ってあなたに対する信仰が本当だって知れて、 Gusto ng tao eh. 人はそれが欲しいですよ Hindi ね。 naman kung ano-ano pa eh. 物よりそれが欲しいですよね。 Tama? Ang sarap ng pakiramdam na ikaw ay pinahayag ng Diyos sa ikot tao ito ay totoo. 気持ちいいことです。神様の口からこの人は本物の信者だよって言われるのは。 Amen ba? アメンですか？ Kaya sabi mo, huwag ka nang aalis kay Lord. だから言いましょう。もう神様から離れないで。 Kasi siya lang ang mag-iingat sa iyo sa panahon ng pagsubok. 試練の時、神が私たちを守ってくれます。 Sabi ng Panginoon ko, ako'y wala sa iyo, wala kang magagawa. Talo ka na, maniwala ka, talo. 説は言われました。神がいないと私たちは何もできない。もう負けです。 Hindi ka maliligtas ng iyak-iyak. 泣けば救われるのではありません。 Hindi ka maliligtas ng Lord. 主よって言えば救われるのではありません。 20 years ako sa church. 私、教会にもう20年いるんです。 Lord, alas tumira na nga ako sa simbahan. 主よ、もう私、教会にまで住みました。 Pastoral na ako, Lord eh. 神様、私、パストラルですよ。Hindi ka maliligtas noon. それで救われるわけではありません。 Maliligtas sa iyo yung katotohanan mo, pagsunod mo sa Panginoon. あなたの救いはどこにありますか？あなたが本当にどこまで従順であったかなんです。 Praise God, dahil habang lumalapit tayo sa Diyos, siya naman mag-iingat sa atin. よかったです。神様に近づくたび、神は守り続けている。 Kaya naman, sabi mo sa katabi mo, kaya naman kapatid. 隣にいまさえ、だから兄弟よ。 Lahat ng uri ng paglapit sa Diyos, gawin mo naman. 神様に近づくすべての方法を使ってください。 Lahat ng uri ng paglapit sa Diyos. 何でも神様に近づく方法をすべて使ってください。 Amen. アメですか？ Basa ng Bible, 聖書を読むとか、 pray, 祈るとか、 pag-pray sa pastor, 牧師に祈ってもらうとか、 kapatid. 兄弟姉妹に祈ってもらうとか、 Amen. Nasa sasakyan, 車の中でも、仕事の中でも、 nasa church. 教会の中でも、 Gawin mo lahat ng uri ng paglapit sa 何でも近づく方法をすべてやってください。 Amen. アーメンですか？8節。あなた方はキリストを見たことがないのに愛し、今見なくても信じており、言葉では言い尽くせない素晴らしい喜びに満ち溢れています。 Wow. Eto tayo. Ikaw at ako to. これが私とあなたです。 Hindi pa ninyo siya nakikita hanggang ngayon. So hindi ito yung mga panahon ni Jesus Christ mga kausap, hindi. なのでもうこの時点でイエス様がいた時代の人々のために言われた言葉ではないと分かります。 Ikaw at ako to. 私とあなたのことです。これは Hindi pa siya nakita hanggang ngayon, ngunit sumasampalataya kayo sa Kanya. Dahil dito, nag-uumapaw na sa inyong puso ang kagalangang di kayang inarawan sa salita. Okay, eto magandang balita. 良い知らせはこれです。 Yung kahit hindi mo nakita pa ang Panginoong Jesus, narinig mo lang siya, pinaniwalaan mo na siya. Amen? 素晴らしいのはイエス様を見たことはないが、主を聞いただけであなたは信じた。 Sumpalataya ka na sa Kanya. 信仰を持った。 Ang resulta ng tunay na pananampalataya ay pagalakang hindi kayang ipagmahal. そして本物の信仰には何の結果がありますか？表せないぐらい満ち溢れた喜びです。 Hanggat may kalungkutan ka sa puso, 心に悲しみがある限り、 hanggat may kulang ka ng kasapatan,
満足に欠けている限り、 Ito sasabihin ko sa'yo, 兄弟これを言います。 lumapit ka pa ng gusto. もっと主に近づきなさい。 Mapuno ka ng kagalakan. でも本当に喜びに満たされるために、 Excitement instead of fear 恐れより楽しみになるように、 is you draw nearer to God. キリストにもっと近づいてください。 Amen? アメンです。 Maapaw din kagalakan. 満ち溢れている喜び、試練の中でもです。 Nakakita na ba kayo nung kahit may pagsubok masaya? 試練の中でも喜んでいる人を見たことありますか？ Amen? Hindi puro reklamo. 文句を言わず、 Hallelujah. May nakita mo to, itong mga tao na itong puno-puno ng kagalakan, obvious. 喜びに満ち溢れている人はすごく丸見えです。 Kaya ang pangako ni Lord sa atin, kahit tayo dadanas sa pagsubok, kahit tayo dadanas sa maikling panahon ng trials, God will give us joy. Kailangan. それが主の約束です。しばらくの間、ちょっとした試練を歩む中でも、言い表せない喜びを主は与えてくれ Ito ま mga す。 tao to, hindi mo to mapapadali matisod. このような人々は簡単につまずかない。 Hindi mo to mapapadali umayaw. 簡単に否定しない。 Amen? アメンです。 Hindi mo to maiinggit. また、この人たちは簡単に嫉妬しない。 May kasama, wala kasama, ito ay masaya sa Panginoon. 一人になってしまっても、また誰かと一緒にいても、神に喜ぶものです。 Kasi nakita niya na sa buhay niya na may binago si Lord. だってもう人生で見たから、神は人生を変えたと。 Tapos may pangako pa ang Diyos na kaligtasan sa langit. また、その後に天の約束ももらったと。 At sa huling panahon tulad nito, siya pa mag-iingat. で、最後の時代に守られる。このような約束を聞いただけで悲しむ者はいません。 Paano pa ito mapapalayo sa Diyos? そんな人は決して神から離れることはありません。 Kaya kung meron kang katabi kasama na aya ng aya sa iyo lumayo sa Diyos, layuan mo na yan. なので皆さんの隣人が、兄弟がもう神様から離れようってあなたを誘っているならば、もう手放しなさい。 Hindi kayo mahingatan. その人はあなたを守れない。 Sa doomsday, hindi kanya mahingatan. 世の終わりにはあなたはそれによって守られません。 Diyos ka ang mag-iingat. 神だけが守ってくださいます。 Last verse. 最後、 Sapagkat, eto na sa fruitful, tinatanggap na ninyo ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong buhay. それはあなた方が信仰の実りとして魂の救いを受けているからです。 Grabe, may bunga pala itong paniniwala natin kay Lord. 信仰には実があるんですね。 May bunga pala itong paglapit natin ng paglapit sa Diyos. 神にもっと近づくことに実りがあるんですね。 Yung paniniwala mo pala ng palataya mo sa Diyos, may resulta pa niya. 主を信じていることによって結果ってあるんです。 Ang magandang resulta nito, yung pagliligtas ng Diyos sa iyo. そして一番素晴らしい実は何ですか？魂が救われたことです。 Sabihin mo sa katabi mo, iingatan ka ng Diyos. 隣にいました。あなたは守られる。あなたは救われる。 Huwag ka lang lalayo. あなたは離れなければいい。 Manampalataya ka ng Diyos. 信仰を持ち続けなさい。 Sa panahon ng pagsubok, 試練の時、 pasubok ka. 試されている。 Amen? アメンですか？ Mag-pray ka. 祈ればいいです。 Hindi mo kakayanin yan. 自分一人じゃできないから。 Ang Diyos ang mag-iingat sa'yo. 神が守ってくれる。 Tanggapin natin ang kaligtasan hanggang langit. 天の救いをもらえるまでです、これは。 Hindi nagtatapos dito ang ating buhay. 私の人生はここで終わりではありません。 Ang pinakamagandang buhay na meron ka naghihintay sa langit. あなたの素晴らしい人生は天国で待ってます。 Kaya kung meron kang kapatid, asawa, magulang, anak na hindi pa nananampalataya sa Panginoon, this is the time. だからもし皆さんの兄弟、家族がまだ神を信じていないならば、これが時です。 Maikli na lang ang panahon. もう時は短いから。 Huwag ka nang mahiya. Kasi kailangan nila ng kaligtasan. Ikaw na mag-share ka na, mag-pray pa na. Sino kaya dadalhin mo, Lord, sa mga pamilya ko? Ikaw! Mangaral ka! もう恥ずかしいとかの言葉はいりません。誰かが説教してくれますように、いいえ、あなたが言って伝えなさい。 Amen? アーメンですか？ Puntahan mo yung magulang mo, puntahan mo yung kapatid mo, puntahan mo yung anak mo, sabihin mo, manampalataya ka lang sa Diyos. Masaya na ako kasi sa langit magkikita tsak tayo. 親がいないならば言ってあげてください。兄弟に言ってあげてください。自分の子供のところに言ってあげて、神
神を信じてほしいって、それだけで私は満足。 Ano ba kayo sa langit? 天国に行く準備はできてますか、皆さん。まずは試されましょう。隣に